Sa bahagi naman tayo ng bayan ng Asingan, target ngayong katapusan ng Hulyo na makumpleto ang phase 1 ng isinasagawang dalawang palapag na public market sa naturang bayan. Inihayag ni Mayor Carlos Lopez Jr., target nilang matapos ang unang phase ng pamilihan sa katapusan upang mapakinabangan na ng mga maliliit na negosyante. Bukod dito ay magkakaroon ng mas ligtas at maayos na pwesto ang mga ito, maging makapagbibigay rin ng sigla sa ekonomiya at serbisyo sa mga mamimili. Nagkaroon naman ng pag-iinspeksyon sa isinasagawang pamilihan upang tiyakin ang tamang pagsunod at paglalagay ng tamang espasyo para sa mga negosyanteng nangungupahan ng pwesto, pati na rin ang palikuran na magagamit ng mga vendor at mamimili. IFM News. IFM News. IFM News.